Mga kalapatid, sa inyo ito na napitik natin kay Oli na ito ng ganda. Ayan o. Ganda ng mata o. Sana mag-anak, dito pa nag-anak. Isang maulang umaga, mga kalapatid. Ah, hindi pala maulan, malamig na umaga, mga kalapatid. Ayan, ito na si ating... Ito yung ating mga kalapati. At ito yung routine natin sa umaga pagka walang pasok. So, ayan. Ito yung may anak natin kahapon sa mga posts ko recently. Si Mabait at si Blacky. Pawalan na natin. Kasi ito yung person natin. Ayan. Pad na siya. So, ganyan yung loft natin. Puro dog cage. Nandun sa dulo. So, syempre ito. Si Lolong. Hindi yan makakawala. Ito, pumugad na rin dito. Naku, napakahirap. Nilang patirahin sa isang lugar na maliit. So, ayan. Ito, nilipat ko lang dito kasi mga nambubugbog. So, ayan talaga yung mga ano natin. Ayan, si Pogi at si 77. Ayan, may box na sila. Ayan yung pugad nila. Sorry, ayan, maaraw-araw na. Ito din, may box na. Ayan, oh, yung mga pugad na sila sa loob. Oh. Kasi nabugo ko yung itlog, naulanan eh. Si Pogi at saka si Brownie. Pero yung itlog doon sa baba, yung unang napisa, ay itlog doon nila. So ayan, paliparin natin sila lahat. So ayan, sa umaga, puro ganyan lang. Bukas-bukas na ng pinto. Ayan, si Bolong. Si ito, napilay. Ay, hirap talagang buksan to isa eh. Ayan, napilay natin si Ugly. Ipit yung kanyang paa. Pero ito naman si Bolong, hindi siya makalipad-lipad kasi nag-bumult na yun. Ito naman yung ating kawali line, yung dalawa. Napapansin nyo, ayan o, si Bato-Bato. Si Maliit. Saka ayan. Si ano, Black Midlat. Yung dalawang android natin, 16-17, lumilipad na sila. So kaya na nilang lumipad. At ito naman yung kabilang side, pakawala na rin natin. Ito si, ano to eh, Boy Tapang to eh. Alam ko, Boy Tapang. Langin na lang namamara ako. Ito yung anak ni Agri oh, kapatid ni Kidlat. Ayan, so ganyan lang tayo sa umaga, mga kalapatids. So kung ayaw nila lumipad, okay lang. May isip naman niya, kalapati yan eh. So hindi natin sila pipilitin. Hindi ko pinili dyan, lumipad lang silang kusa nila. Pero itong mag-asawa dito sa baba, ayan o. Habol na kasi mangingitlog na naman. So si Agli, ayan. Gusto rin niya sumama pero masakit ang paa niya. At gutom. Nakikipagulpihan kasi sila ng gulpihan eh. Ay mga kalapatid, medyo ano ngayon, malamig ngayon dito kahit may araw. So 9 degrees ngayon dito. Lumilipad yung mga ano natin. Puro matatanda naman yung lumilipad kasama si Bolong. At si Bolong naman safe na yun. Ayan, kahit pilay, sumunod. So ayan. Medyo hindi kasi natuloy yung karera dito. Yung mga training. Hindi naman ako sasali sa karera. Sana eh. Biglang na ano dahil sa lockdown. So isang buwan na. Isang buwan na yung huling training ng mga malaga natin. So itong dalawa na to hindi pa to pisa nun yung nagsimula yung training. Kaya yan yan, malaki na silang dalawa. Yan yung ating loft, dog cage loft. Ayan, dami puro ano. Kasi ito pa yung mga singsing natin, susunod 2, 4, 6, 8, 10, labindalawa pa. So pag nakabit ko na yung labindalawa na yan, tapos na ang aking mission. Pero masyado madami na oh. Eh wala pa yung labindalawa, puno na yung ating area. So kailangan talaga dapat na ikarera sila kasi nga hindi yan mababawasan. Hindi mai-eliminate yung mga mahihinang nila lang. So yung mga mahihina talagang sa karera na i-eliminate yan, nawawala. So, yan, share ko lang yung aking daily routine.
Kung makita niyo yung mga pugad natin, yan, puro box. Kasi puro disposable lang yun. Ayoko maglagay ng permanent. At umorder din ako ng perch, yung mga plastic lang. Kasi wala pa. So yan, lipad sila ng lipad. Sino ba to? Yan, si Bolong. Yan, may puti sa pakpak, kaya madaling makita. Kasi ito yung mga, ano natin, mga... Ay, ito, yung kawali line. Puno na naman ng ano, pugad. Nabasa na yan dati, tinapong ngayon. Pinuno na naman nila kahapon. Ang liliit ng pieces na kinuha nila. So, kaya talagang masipag itong mga ano natin, alaga natin. Kahit ito sa kabila eh, si purple at saka si brownie. Marami rin silang kinuha. Napansin nyo, parang nga lang tayo nasa Pilipinas, dito sa likod namin. Ano, pero paglabas nyo sa highway, ibang lugar, malinis na malinis. So ayan mga kalapatids, malagi pa rin kayong mag-iingat dahil lang COVID na Olimtech. Masyado matapang. So sana sa next video natin, sa next week, meron na silang mga itlog. So yan yung in-expect kong mga itlog. Siyempre ito, punong-puno na ng puga. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Pero malabo si Lolong. Ayaw pang ano eh. Masyadong bata. Masyadong bata yung asawa niya. Kaya siguro ayaw pa. So yan, mga habol-habol na yung mga, pag habol-habol na yung mga barako yan, maganda sign yan. Papaitlog na talaga yan. Ayan o. So hune, hune. Ayan, tapos kukuha na ng pugad yan. So ayan mga kalapatids, dyan na ubos yung ating umaga pagka walang pasok. Nga, mamabibayin yung mga alaga natin. Kaya hindi natin pinipilit rumonda. Kasi mga may isip talaga sila na kung kaya nilang rumonda, rumonda naman yan. So sa training talaga sila nagkakaalaman. Less pa yung stress nila sa akin. Hindi ko inuhuli, hindi ko binubugaw. Yan lang sila. Ang iniwasan ko lang yung pagpunta-punta nila dun sa bubong ng kapitbahay namin. Kasi maingay. So, ayan. Okay, so sa mga bagong subscriber na nag-subscribe sa akin, maraming salamat. So, shout out ko lang ulit yung aking mga friend dito sa New Zealand, yung na mga Pilipino na fans here. So, good luck sa aming lahat. At lalong-lalo na sa mga nagbigay ng alaga namin dito na si Kuya Ping or si Miles Lope. Puro solid ng ibon nun. Grabe. Solid na solid. Pagkain, siguradong may uwi ng 1,200 kilometers alaga niya. Na napakahirap. Yung 1,200 kilometers napakadaling sabihin. Napakadaling i-brag na ito, yung ibong ko yan, 1,200 kilometers yung bloodline niyan, mga kapatid niyan, yung tatay niyan, yung lahi niyan. Pero nasa fanshare din talaga yung sundot. Hindi ka basta-basta makakapagpawi doon. Ang mukha ng mga naglalaro dito, iba talagang habang panahon na nagkakalapate rito, wala pa rin napapauwi. So talagang nasa ano rin, nasa punch here din talaga yung kumbaga buhay nung kalapate, kung paano siya uuwi at kung paano siyang magiging determinado umuwi sa ganong kalayo. Kung iisipin nyo, 1,200 kilometers parang dulo na to ng bansa na to eh. Ang comparison niya siguro parang La Union to Tacloban, so mga ganun siguro siya. O higit pa. So yun yung mga comparison namin ng yung layo, yung distance niya. So ganun katindi yung mga kalapate dito pag nakauwi. At hindi lahat, talagang maliit na percentage lang ng mga kalapate yung nakakauwi sa ganung klase ng lipad. So kahit sabihin mo na yung bloodline mo ay galing doon, pero kung ikaw naman napanshare ka, eh hindi pa ganap or hindi pa experience, baka mahirapan.
Pero may chance, syempre. Nasa ano pa rin, nasa pag-aalaga. Okay? So ayan, makita niyo mga kapatid, giliparan na yung ating mga Android, oh. Gutom na. So ito, may team. Mukhang magandang ibibigay sa akin kulay nito. May team, favorite color. Ay, mga dagat line yun. So yun lang mga kalapatids. Maraming salamat ulit kung nanonood kayo ng video ko. Manood lang kayo kasi ito lang talaga yung libangan namin dito after ng work. Medyo stress. Pag stressful ang work, so ayan, pag umuwi ka at nakita mo yung alaga mo, malaking bagay. Nakaka-relief talaga. O marirelieve ka talaga sa ano mo, sa stress. Hindi naman ako na-stress. So, yun yung bagay. Yun yung point dun eh. Walang point. Ngayon mga kalapatids, for the fifth time, bye muna ulit. And thank you.